lactation consultant. I'm back. So, another question and answer today na sasagutan natin. May nagtanong again. So, this is kind of the fourth question na I miss habang nasa holiday ako. Okay. Now, my mommy na nagtanong sa akin about side effects ng vaccination. So, itong mommy na to, baby was vaccinated for 4 months vaccination, okay? 2 months vaccination, may side effect then. 4 months, may side effect then. Halos lahat ng baby vaccinations, kahit adult vaccinations, ay may side effects. Again, wala akong natandaan as a public health nurse sa dami ko ng na injectionan, natuturukan ng mga bata, mga adult, halos walang nagsasabi sa akin na walang either a slight soreness sa injection site, minsan yung iba nagkakalagnat for 2 days, minsan yung iba nagkakadiarrhea, minsan yung iba nagsusuka, minsan doon sa mga kamakain. So, lagi talagang report ng mga nanay na may side effect ang vaccination. Yes! There's always side effect ng vaccination. Isa-isahin ko man, talagang napifeel yan ni baby. Napifeel yan natin when we get vaccinated. Now, ang problema dyan, lalo na pag si baby mahirap ipadedehin, may mga nanay na hirap na magpapadede. How much more pag ang baby in pain dahil doon sa vaccination nila na side effect, yung sa area, pag-move. Normally sa babies, binibigay dito sa hita, okay? Diyan sa Philippines, I think sa hita din, right? Sa mga hita nila binibigay yung injection. Now, every time that baby move, pag nagbe-breastfeed ka or naiipit mo yung hita ng baby, nag-i-scream si baby because in pain. Minsan ayaw dumede, minsan wala sa mood, minsan feeling fatigue. Ito ang iano ko sa inyo, kalimitan, lalo na sa mga, diyan kasi sa Pilipinas, 9 months binibigyan na ng measles, mumps, and rubella, yung MMR vaccination. Yung MMR vaccine sa mga 9 months na binibigay ninyo dyan. Dito kasi sa Canada, 12 months namin binibigay. Yung vaccination ng measles, yun talaga ang minsan may side effect talaga yun. Lalo na number 1 is fever. Okay? Pero ang fever, pag sorry, may aeroplanong dumaan, maingay. Minsan, pag ang fever naglalas ng 3 or 4 days, naglalas ng super high, 38.5 or 39.5, it's a concerning na yun. You need to see a doctor to get it checked. Pero pag ang fever ng baby is just like 37.8, 37.9, or 38.1, and then it goes down the next day, normal po yun, lalo na sa side effect ng vaccination. Ngayon, anong treatment pag may fever ang baby? Minsan dito sa Canada, binibigyan namin ng acetaminophen. May doses talaga na sinusunod ang mga doktor, mga nanay, kung ilang doses doon sa acetaminophen para doon sa fever ng bata. I believe dyan sa Pilipinas, ang ginagamit niyo ay Stempra. Meron din yan dito sa Canada, pero bibihira lang ginagamit. Again, maraming mga anti-fever medication over the counter sa Philippines, okay? You need to ask your doctor or your healthcare provider kung anong dapat nyong gamitin for your baby. And make sure you follow kung ano yung dami sa doses na binibigay nyo, lalo na pag infant, okay? May mga nanay na hindi gumagamit ng kahit anong gamot para bumaba yung fever. Ang dito sa Canada ang ginagawa, pinapaliguan namin ng malamig na tubig. Yung iba, pag talagang mataas yung lagnat, binubusan namin ng ice cold water para talaga bumababa yung temperatura. Tinatanggal namin lahat yung damit ni baby. Hindi namin just diaper and then nilagay ng cold towel na cold sa forehead, sa back, sa neck, sa lahat para bumaba yung temperatura. Yun ang ginagawa. Hindi yan minsan ginagawa sa Pilipinas. Natatakot po mga matao bara ng mga baby sa Pilipinas. I don't know kung bakit ganun kayo dyan sa Pilipinas. So, mabilis bumababa ang lagnat dito sa Canada as kumpara dyan sa Pilipinas. Kasi binabalot natin lagi yung mga babies, okay? Kahit adult, remove the clothes, pagpanty na lang or whatever. So, make sure na pag alam nyo na ang baby may senat o may lagnat, remove the clothes, okay? Get cold towel,
yung ilagay mo ng cold towel, lagyan mo, kung wala kayong freezer, wala kayong fridge, kung makabili kayo ng ice, put ice cold na small piece, cold lang yung towel, ilagay nyo sa forehead, ilagay nyo sa back of the neck, ilagay nyo sa chest, para lang talaga bumababa yung lagnat, okay? Do not panic kung nagkakalagnat si baby after vaccination. Normal po yun. Normally, binibigay namin sa mga moms, mga 2 days. Pag hindi pa talaga bumababa after 3 days or 4 days, iba na yun. You need to see a doctor. Pag ang side effect ng anak nyo sa injection, di ba pag tinuturukan yung baby nyo dito sa hita, pag feeling nyo na yung maga ng hita is past to the knee, hanggang knee na yung maga, there's a concern. So you need to see a doctor. Kung dito naman tinuturukan yung mga maliliit yung anak, na namamaga na dito, hanggang elbow na yung maga, ibig sabihin, severe na yung side effect noon, you need to see a doctor, okay? Para magamutan. Kalimitan sa mga vaccination na binibigay namin sa clinic namin, 2 months, 4 months, 6 months, 1 year, and then 18 months, yung mga vaccine na yun talagang may mga side effect. Soreness, swelling is also number 1. Swelling, fever is also number 1. Pag measles, mumps, and rubella, kalimitan minsan fatigue. Walang matamla yung bata, ayaw dumede. May mga babies na kahit 2 months, 4 months lang initsyonan, ayaw dumede. If that time comes na yung baby nyo ayaw talagang dumede after giving a vaccination, find a way. Let's say 6 months naman ba? 6 months. So 6 months, kumakain na niya ng solid food. Pag solid food, i-mix nyo na lang yung gatas nyo. Okay? Gatas nyo, i-mix nyo dun sa solid food. Let's say, nagbuwal kayo ng squash, or may pinakain kayong avocado, i-mix nyo yung gatas nyo doon. At least, si baby ayaw dumede, nakakatikim pa rin ng milk nyo through the solid food that you're feeding. Kung si baby is only 4 months, 2 months after vaccination, may side effect, ayaw talagang dumede, just comfort the baby, okay? It may take 2 days, 3 days bago talaga dumede si baby. Pag-adjust nyo ng position sa hita ni baby when you're breastfeeding. So, if baby has injection dito sa hita, ang problema niyan, pag i-move ang hita, so I would rather do upright position, they call biological position, like this, para pag nag-breastfeed kayo pag ganito, hindi nyo nalalagyan ng pressure yung hita, okay? Because hita is just here outside, right? Pag nagpo-position kayo ng ganito, okay then kung ang hita is above, yung hita na may injection site should be above, hindi below, okay? Para hindi mapisa. So, there's so many ways you can do na komportable si baby, okay? Either you lay flat in bed, i-elevate mo na yung ulo mo ng unan, then put the baby on top of you and let the baby breastfeed, okay? So, hindi na pe-pressure si baby, medyo relax yung katawan ni baby, kahit baby is feeling pagod or tired because side effect ng tetanus, kalimitan sa mga tetanus, diphtheria na mga vaccination, minsan talaga nakakapagod. Feeling fatigue yung tao, feeling tired. Normal po yun, okay? Normal po yun. So, put the baby on top, baby is more relaxed, walang pressure sa injection site, then baby will be able to breastfeed. Kung ayaw talaga ni baby, just let the baby play with your breast, okay? Let the baby smell your milk. Let the baby tease the baby. Ilagay mo yung milk mo doon sa daliri mo, let the baby suck it, and then breastfeed the baby. Maraming paraan kung paano mo ma-distract yung attention ni baby doon sa pain. Again, pag nagbe-breastfeed si baby, nakaka-relax si baby dahil doon sa lasa ng milk mo, may tinatawag na it's a relaxing kind of hormone na nakaka-relax si baby. Same thing with you, mommy. So, make sure you position the baby in a right way na hindi talaga na-distract. Now, sa mga nanay na may nagtanong sa akin minsan, can we wait until the baby is older to get vaccination? Let's say may mga nanay na ayaw nila 2 months or 4 months vaccination, hinihintay pa nila ng 6 months. So that means, bahain yung baby mo. You're putting your baby at risk. Let's say, lalabas ka sa labas sa mall, tapos hindi kumpleto pala yung vaccination ng baby mo, iba pa rin yung up-to-date, yung immunization ng baby mo. May mga nanay na takot dahil sa nakikita, nababasa nila sa social media,
about autism, may side effect yung vaccine na nakakasira sa utak ni baby, naging abnormal yung baby. So, there is no proven as a public health nurse, okay? There is no proven research na ang vaccine nakakakos ng autism or nakakasira ng utak or nakakamatay ng baby. There is no such thing na iyon ang effect ng vaccines, okay? May mga underlying health issues siguro yung mga babies na naturukan tapos sinisisi nila it's because of the vaccine. Wala pong nakikitang proven research. Marami tayong nababasa anywhere in social media. Just read reliable information, okay? Kung in doubt kayo, you need to ask opinion from your healthcare provider, from your doctor, okay? Kaming mga nurses, ako na talagang yun ang tinatrabaho namin sa public health, sa community health. We promote immunization, okay? But we also respect kung anong mga choices ng mga nanay. Hindi kami namimilit, okay? Healthcare providers should not be namimilit, okay? You, nanay, should always have the right kung ano yung gusto mo para sa baby mo because baby mo yan eh. We are here as healthcare provider, as your advocate to tell you kung anong maganda para sa baby mo, but still your own choice. Ikaw pa rin ang magdidesisyon. So, if you're not feeling comfortable na ganitong vaccination, minsan binibigay namin 4 or 5 in 1 injections, in 1 appointment, ginagawa namin yon. Minsan nagbibigay ako ng 6 na vaccination in one appointment. Minsan nagbibigay ako ng 4 na injection in 1 appointment. Because we want to make sure na the child or the baby is up to date. Ngayon, kung may nanay magsabi, 2 injections lang ngayon, next month ko na gagawin yung ganito, nasa sa iyo nanay. Kaming mga healthcare provider is, we're here to give you information, pero hindi po kami namimilit. Kung napi-feel nyo na nape-pressured kayo, get another advice from other healthcare provider, okay? Maraming choices, marami kayong pupuntahang doktor, marami kayo. Kung hindi kayo komportable sa doktor nyo, okay? May choices po kayo. So, if if you have no other choice na isa lang yung doktor sa community nyo, wala talaga kayong choice. Yun lang talaga ang makukuha yung doktor. But if you're not happy, be honest with your doctor, okay? Be honest with your nurses. Be honest with your healthcare provider na ito, may concern ako, hindi ako happy, pwede ba maghintay? So, it's up to you. So, I hope you learned something again from this video. Thank you doon sa nag-comment ito about vaccine side effects. Mangyayari talaga ito sa mga babies nyo. Kahit tayong mga adult. Every time I get my yearly vaccinations sa flu vaccine, talagang I feel so sore, I feel tired, minsan inaantok ako lagi, minsan matamlay ako, is just the side effect of my vaccine. Normal lang talaga yun. So, again, compare mo yan doon sa baby mo na may problema ka pa sa breastfeeding, or sa bottle feeding. Kaya, just play with the rhythm, okay? Bye for now. More videos to come, more answers, more comments. Marami tayong i-catch up because of my holiday. Bye for now.